Panibagong araw, panibagong panugnunog. Panununog. Sunog na naman ng mga person. Dito tayo ngayon sa Tibo Tidal Pool ng Kasiguran. Napakadaming vlogger dito sa Tibo Tidal Pool. Makikishoutout tayo kay Sir Kamotmot. Hi po. Hi po sa mga followers ni Ma'am Anggi Hapones. Tapos yung mga kasama natin. Kasama namin sa adventure kasi si Trip ni Negro. Ayan, from doon. Tondo, Manila, nandoon. At ang mga adventurer. Kami, gilid-gilid lang kami. Tapos si Take Life Motovlog din. Ayan. Yung Ayan aking si Sir. kapatid. Shoutout! Shoutout Subscribe po. kayo. Ilalagay natin yung kanilang channel Shoutout sa description. Ayan. Lahat ang taga Lanao del Norte. Wow, layo! Hi mga moms and pops! Nandito tayo kasama natin si Sir. Trip ni Negro, Trip taga ni Tondo. Negro. Yan, Trip ni Negro, Tondo Cartel. Shoutout kila ma'am. Angge Hapones. Subscribe kayo kay Sir, ah. Thank you, subscribe din kayo ma'am.